tayo. Yun. Dito sila wala ka ba? Kahapon daw. Dito daw, dito tayo ng tawel. Nabahan niya ako. Kasi iskatan nila kung saan natin. Maray tayo. Hindi ko mag-report ka ng tayo ng magaling. Bakit? Kaya lang ako. Ano? Tinatagan mo. Ano nga kung basa ng bata? Ano naman gaya mo ba? Nakaungot mo gano'n, rat. Kaya man mo ka. Mabigsasaw. Tingin ka naman kung ito. Ano? Init ka naman sa ko. Init na. Hello from Hawaii. Yan. Shout out kay Sir Bruce Bambico. Hello po. Good morning po. Vacuum, kainit dyan. Dito. Pulo kita. Dito kasi order dito. Shout out kay Ma'am Jenilyn Korea from Korea. Si Ma'am Jenilyn Park yan. Kamusta na po dyan? Yan, ano muna tayo guys. Magbalag muna Parang tayo. yung sa Florida parang lakas ang ulan. Ang sira naman ng lalo. Ay, lapit naman yan. Ingat po sa mga taga Florida. Ano kawag yung ano mo? Hindi yata napunta kasi yung bagyo. Kaya ingat po kayo yan. Malakas pa naman. Hindi kami dito sa Batangas. Dito tayo ingakon tayo. Ha? Yung Marian. Saan po yun? Hindi na kanti. Gumuri tayo ng ano mani habang wala tayong ginagawa. Ngayon, mga patay kimani, taga-merindahin kayo. Mga pati na eh. Dapat na may katinawag si Sir Gayon. Yan, hello kay Sir Joey Lawang. Yan. Hello po, Sir Joey. Melbourne, Australia. Hello po Sir Joey. Kay Telma Kabili. So guys, ito po mga ating DFL. Sa work, rain or shine. God bless you all. Yan, thank you so much po Ma'am Telma Kabili. Kay Sir Renato, yan. Yan, always watching yan si Sir Renato. Yan, thank you so much. Thank you po. Renato Calano. Hindi, iba si Sir Renato naman. Kay Mami Rich Vlog. Ayan. Hello mga kabagis. Kumusta? Kumusta na? Girly Realista from Santo Domingo, Nueva Ecija. Ayan. Hello po kay Ma'am Girly. Kay Mila Doctolero. Hello, DFL ladies watching from Kodak, Alaska. Yan, Hello po, Ma'am Doc
Tolero. Nakarating na sa Alaska. Mila Tolero. Kabida pa pa dyan. Siguro masarap sa Alaska. Malamig. Matamis. Alaska Condense. Matamis si Alaska. Alaska powder. Yan, hello sa ating 18 viewers. Hindi maligtatan. Nakumpul. Kay Angelito. Sir Angelito Deniega. Yan, hello sir Angelito. Yan, gusto niyo raw tayong mamit pag Yan. nag-ano daw sila dito. Sige po, punta lang po kayo dito. Ano Makadali yung lang po door? hanapin. Dahil dati po kaming wanted. Basta magpunta kayo lang ng Monte Claro. Basta tunay lang Kilalang nila kami. Basta po, barangay Montiklaro. Lalo San Tiligaya. Lalo na itong bungi. Basta yung ligayang bungi. Nung kumakain ng hilaw na mani, sarap kaya. Manahan. Malinamnam pala. Ano, makatadaran. Tinay nakakadi. Tiligaya. Hindi. Nakakuan yung kon ko. Diamante yan, takip na yan, ante. Yung kaldirong malaki. Luto na tong ano? Ano eh? Oo. Papablad. Imanon. Datay pa man eh. Nakakabusog naman to. Mali. Hello po sa ating 20 Luto natin to. viewers. Ne, naging kon na ulit. Ayaw. Sarap. Kaya nagbili ng kwan. Pan lang. Yan, hello kay Ma'am Leia Pulido. Hello, always watching mga kapatid. Yan, thank you so much po, Ma'am Thank you po. Leia. Hello po, Ma'am Leia Pulido. Naku, baka matinag sa may fish pan yung silpa. Ay, aminin. Hindi yan. Ipipin mo nga, Jay. Naganan mo dyan sa baba. Munti ka na. Oh my goodness. Sorry guys, nakamay pa man ang kalakas ng sigaw ko. Nagkon na. Nagtabingi na. Naghahamihan, ay amihan na kasi dito sa amin, guys. Malakas na ang hangin. Amihan na ba yan? O habagat pa rin? Nabagat na. Kaya tawag ng ulan. May ulan-ulan pa daw sa atin. Sabi ng Nakatagilid yung ano. Wala dito. Kaganda ng panahon. Kaya may blue nga sasakyan ka dyan, no? Rat? Oo. Yung sasakyan niya parang may green na... Nagdali nung na nga to, kulay blue. Ba't magdating si Gadyana? Yung kundang na dyan ang sakyan. Nang? Patay. Kasi yung lumabas sa tayo truck. Tapos ayun, nakita ko. Nagdali Kasi nung kung na sa kanda, di dilaw. kulay blue. Di nakita. Harap labas na. Patap. Marami nag-aabang na doon. Sobrang gagat. Sobrang gagat. Yo, kakabsat. Sarap niyan. Mani, lalo na pag nilaga. Yes. Sobrang sarap po nito. Isang malaking... Kalaking kaldero na naman. pinaglagaan. Kaya na naman namin ubusin yan. Buwan lang namin. Maritisan lang kami, hindi namin namalayan. Ay, sabi ni Sir Angelito, dadalhan ko kayo ng short na tinatahi ng asawa ko pag pumunta kami dyan sa Mindoro. Promise. Yay! Thank you po. 26 sa akin na size. Wala nang size J, free size. Ay, free size. Kahit malaki na, kahit lightweight na. Basta short. Kahit apyaw. Basta totoo lang daw. Kahit Kahit ano, naman basta ng brand ni totoo. Daring. totoo. Kung kailan pa. Ano ba ka na nga? Try mo kaya ito. Ano, dadagaya mo. Totoo gayan. Hello kay Sir Ryan Mar Baldos.
Pa-shout out naman kay Carmen Diniega. Yan, hello po. Shout out kay Ma'am Carmen Diniega. Thank you so much sa panonood. Pagkaralikab kayo pa guys. Problema at nagatumba siya. Yan guys, mayroon kaming kwan. Kita niyo kung makuryente eh. Yan guys, mayroon tayong upload ngayon ha. Inform ko lang kayo. May gastos din eh. Bili ka ng solar, may gastos. Nagtugsa rin. Tagilid. Nakamay. Buya na eh. Ay, Bigay ako ng 50 na. may pasado doon. Kaya dito 50 mayroon. Iwanag dito eh. Bilan namin ng kwanto. Video okay. Tauray tayo lang. Ikurkur rin. Kubanta. Siguro ako man sa siguro. Kalapad dito ko tayo. Kanya makakanta. Dante pa siya makakanta na siguro. Lalayo sa lang sa printing. Okay lang yung magkanta. Kaya nga ako lalo. Hindi man lang yung kanang. Ganun. Laylay ka. Malalay kami na pagparito ah. Ay pang kwa, yung pagpakilala ka. Pagparito po namin. Wala na dyan? Saan na pa ito, di ba raw buso? Kaya sumapong nagbalasan din. Kanta. Daw may uod sa ganito pa. Nakaganda. Nung nagkatawa to, tumalayo tayo magbaro pa nagpakilala. Pero sa'yo may gapakilala? Ano muna ka? Saka nung magpakilala ka? Magmukbang na lang ako ng mata. Pagparito po namin. Ba? Pinabang Pagka naghaharana sila? Magpakilala daw sa kaspasaran. Bisita nga, bagbalasan. Pag may binata na hindi taga dito, nagapakilala din sa'yo, noon? Wala man nag-kuhan, wala man Ay, alam, hindi naman kami nag-aupo. hindi ka nga rin mabinta. Nagbabayin kami. Pag kami mo dilugmog. Kasarap. May nakita akong ganyan eh. Nagduling ka mo, gaya. Yung, Alam ng kwan eh, sige, kanya-kanya yung kwan. ano, yung sinasayaw yung ano, dalaga. Di ba may mga nakaupo doon? Hindi ko talaga makalimutan yun eh. Yung anak ni Kwan. Yung taga-taas yung labirinto. Kanayon mabase. Wala kayo. Ano din ata Sabi yun? ko, hindi man lang din nila, ano rin o, isayaw. Ilang gabi na siya. Mani po! Mani! Bili po kayo ng mani. Ano daw? Yung lupa po namin, Bili daw. boundary ang Bili daw yung ano ng... hanggang dyan po yata sa may niyog. Yung kwan nila siguro sa Ayun guys, may DNR dito guys. Sabihin nata kami. Ano, kala namin ito lang ang amin, yung pala maluwang pa yung area namin. Amin pala yung ano, yung daan. Yung Wala kaming kaalam-alam. Yung kalahating. Sa bahay po! Nandun po. Papuntahin ko dito kuya. Ay, dyan sa taas? Sige. Sabihan ko po sila doon. Brad moon yan to ay. Walang moon yan. Hello po mga ka-DFL, always watching from Malasik, Pangasinan yan. Shout out kay Ma'am Arlene Di Guzman dyan sa Pangasinan. Hello po. Hello po. Kuha ka ng Sige kwan po. kuya oh. Mani, laga niyo doon. Pinang-tanim-tanim namin. Kahirap man hukayin at lupa. Saan kaya yan? Kasi yun ang... Pero, kwan kuya, yung, di ba may mapa naman kayo dyan? Kung Meron. hanggang saan yung... Ayun po ang Kaya sundan. nga yun nga yung sinusunod. Ay, yung nililinisan nyo na yan, yan na yung... Yan itatama. Magkakaroon ng tree planting dito eh. Itong kwan dito, ikukuhan yung tree Dito sa baba? Maganda eh. Sa daan to? Oo, itong taas ng daan. Itong taas ng daan na ito, yan. Hanggang dyan sa may... Yan o, kay kuya yan.
Na-inform man na siya si Apo. Kan. Wala namang problema daw Mm. sabi niya. Oo. Mas maganda nga at makuha na yung daan natin. Oo. Is ayos. Maayos. Maayos nga sana, yun nga ang kon namin. Kayo dito dahil kayo dito ang bungad. Check Kala yun. ko lutok doon. Ay hindi ko pa po alam kung saan ang kuha ng kalsada. Pero ang pagkaalam ko, Ang tagos. ang uunahin lang yata yung, di ba may kalsada doon na Mm. papasok? Ililipat natin yon. Ililipat natin doon sa insaktong boundary ng forestry. Doon ikukuha yung daan. Mm. Mas maganda naman. Oo. Oo. Ang gusto lang namin talaga maayos tong kalsada dito. Yun talaga. Siguro mag-con na kami dito, magbunyi na kami. Kasi alam mo naman din, nakatagal na natin dito, no? Alam mo naman yung con natin dito, lagi yung tag-ulan. Yung problema natin talaga yung daan Ang pasok yung nyug na yan. sa kwan. Oo, walang problema dyan. Hindi magabungga. Huwag lang yung dito sa baba. Ay, wala. Hindi na. Hindi magabunga yan. Patulad yan, pwede mong pag-usapan. Pero, ay yung kanya na yan. Eh, kung kwan man, di. Hindi, kwan man siya. Alam niya man na kwan. Hindi, sa ano pa man. Oo, alam niya man yan noon pa. Yan. Pwede rin naman siguro kami, ano yung mag-tree planting dyan, kuya, mga kwan individual? Oo. Gusto niya? Oo. Sige, i-request pa sa dito. Tayo lang dito. Oo, tayo. Dito na lang. Huwag na tayo mag-invite ng iba. Oo, tapos dito na rin banda kami para kwan. Kasi, Lahat na yan eh. Itong open. Alam Open mo yung- magpili ka. Kung saan Sige, gusto mo. sasabihin ko mga ilan kayo, mga ilang participants. mga ilan po ba ang kwan? Kaya lang parang alanganin na yata. Ay, sir! Dito muna tayo. Magbalik muna tayo dito. Magmanit muna tayo. Kaya lang gapakulo pa kaming mani. Sir, magmanit muna tayo. Oh, yung live natin. Magmanit muna tayo. Yan, shout out pala kay Ma'am Grace Isguera. Parang lagi kayong masaya. Nakakatuwang panoorin yan. Thank you Yes. so much po, Ma'am Grace. Siyempre, ano na lang tayo, enjoy na lang ang buhay. Kahit nandito lang tayo sa bukid-bukid. Dapat, ano, Oh, shout out to the lovely Sige ladies. po, pag halimbawa na may Gigi. kwan. Bariya sa umaga. Hindi po ang kuha namin, mag-invite ka sa sir dito nung magalagay sa supot ng lupa. Mas maganda yung kasi nakaupo lang. Mhm. Basta't may lupa eh. Meron ilalagay na lang. kasi Saka ano, hindi na yun. kwan din namin yun eh. Kumbaga, kwan din dito yan. Oo naman. Para mayroon din kaming, kwan ba, Ang bag. ambag. Para may ambag din. Oo. Total, kami rin naman ang, Magapunta yata si kuya. kami man ang, pinapunta ko po. Oo. Para malaman natin kung Magkain muna tayo mali, sir. Pero hilaw pa. Dinalaga pa namin eh. Ay, upo po muna kayo dito. Ay, init dyan. dyan na tanim. Opo, kaso hindi na makita yung mani dyan. Ginahakon mo na lang talaga. Guys, marami tayong bisita. Oo. Ay, sus. Sarap. Kaya ang, Maganda siguro dito ang kubo, yung katulad sa banghouse style. Yung may baba, may taas. Ayun o. Yun o. oo, parang ganyan din. Kaya lang na, kwan man kasi, ayos na yan, pang kwan lang namin. Pag bisita lang, pag may bisita kami. Dito po sa loob. Sige lang. Dito kayo, sir. Opo. Tayo na namin si kuya. Nasagot niya na baga? Tingnan ko isin kung nasin. Ano na hindi kasi wala? Pagkita mo naman. Paalam ka na lang doon. aming ulam. Gulay na naman. Ayan lang yun. Hito, ang ating sagpaw. Into, no, nga hito. Hindi na namin makabukas to. Kabango. Bagong bitas kasi, kaya masarap. Ito galing, kubkub pa to. Saan yung binili? Ito sa mga yan.
Galakad, kalalayo. Kaya masarap na pala. Native. Saka yung ganito pa kaniliit. Masarap. Papunta na yata dito. Klaro yan. Panang barangay ko. Aroy! Ano nagkakapwede dito? Kaya nga. Isang pitak lang yata na iwan sa kanya. Oo, dyan lang sa ano. Sa dami kaya. Pero hindi pa naman siguro yan sa ngayon, no? Mga kailan kaya kuya ang umpisa na yan? Ang ano nila? Hindi yung bakod, kulang na lang may tatlong pa na dyan eh, may 300 meters na dyan. Hindi pa naman siguro yan. Kulang na lang ng dalawang... Ay, sa papuntahin mo si Papa dito. Hello? Naghahintay kami. Napulis. Isa? Pulis. Mapulis. Wanted siya ka mo. Ay po. Ituro mo sa amin. Si Darin. Ano nag-agidari na? Ayan ay. Bakit? So, ayun guys, may bisita kasi kami. So, i-end na natin itong ating live. Kita-kits po ulit sa susunod na episode. Ingat po kayo Bye palagi. po. Palawan. Cherry. Ah, cherry.